pasayan. Kana mo na imong ginamos. Sige, saan mo na pag unsa may mga proseso ano. Hindi na tatanggalan ng ulo yun. Natin sa pasayan. Kabatag kang pasayan o sugpo ba? Sugpo. Kuha natin ng ano, dahon. Mara na ihalo dahon. Alagbate. Yung asin na yan, malauubos yan. Kung ano karami ang ano. Ginamos. Ayan, himuon na ang ginamos. Himuon sa aking mahal. Ginamos sa Bisaya. One-fourth ba yan? Ibutang diha. Kilo eh. Tapos ayan, puno na siya. Susap na. Ginamos. Asin. Kung ano karami ang gina. Kung anong karami ang ano. Bilin na isda. Ganun din karami ang asin. Itong mata nagpunang ginamos. Yan, ginamos. Gihuwad na ang asin. Susukatin na. Nanginit sa akong likod. Ayan, okay na naman. Kasya na yan. Okay na yan. Butang na sa akong mahalang asin. Ayan. Ginamos na siya. Isang linggo pa daw yung bago kainin. Parata din. Ano mo din ang parat kayong ginamos? Ito yung nidaghan ng asin. Hindi na nabutangan ng bitsin. Tangit sa tubig mo. Dili butangan. Butang mo. Takam. Tubig. Oh. Ayan na ano na siya. Natakpan. Tingnan mo yung asin. Butangan namin na naman. Laoy. Parang mo kitang ginamag kag-anis. Wala pa pang gani eh. Mag-antay tayo ng 2 linggo yan. Dito na. Araw. Pero hindi siya pwede kaunon. Dili na siya mapanos. Patos ba ng ginamos? Dili ba kay na may mabahaw nga isda. Di ba isda mabahaw man? Baho kung kulang sa ano asin. Wala na, sobra-sobra na na. Hindi mo na yung pinakakuan. Pinakatabang na timplada. Pinakatabang ang timplada. Kasi uloron ba? Yan. Hindi na yung kutupat ko. Wala nga. Hindi mo kukban naman eh. Nga naman eh. Dili na siya, ano? Dili na siya isirado?
ginamos. Taga bukid mo ko, pwede mo abang buwag ginamos. Basan nga natin mga pangalagbasan. Sipat natin. Ha? Wait kami. Bitchin? Ito naman. Dahon, ilunod na natin. Ilunod na ninyo. Takpan mo na. Sabi mo, hindi na kailangan bitsin. Bakit? Nilagyan mo pa. Bango? Ah, ang bango. Buyok ng maging sarap. Ay, ang sarap. Baon na. Oh, ano nahayang ka man po dahil hayang-hayang dahil. Yan lang yan, kita. Kiliw-kiliw. Kuha ulo ba? Kuha hipon. Thank you kay ano. Pagpalo sa isang Miss Uganda. Miss Uganda. Sikat na sikat. Narapit ko ito siya. Kasama niya si Miss Uganda. Kasama si Derek Ramsey. Sa pagpalo sister. Thank you, ma'am. Sana lang.
Maganda gamitin yan pag naka-flat na tayo dito. Open up the door. Huwag na balik. Spike down B. Hindi. Ano naman doon? Yung 2 minutes, pwede mag-spike ka. Di ba ulit?